nga siya. Gutom, sarap. Today guys, gawa tayo ng chicken oil for chicken basting, for rice, and syempre may chicken skin na rin tayo. Yan yung chicken skin natin, wash na siya, then strain lang. And here's our achete, black pepper, and bay leaves. Etong chicken skin natin, bali lagay lang natin siya sa sa pot natin. Yan. Then low fire lang, low fire. Huwag natin siyang biglayin sa mainit agad. Low fire lang, so talagang mag-extract slowly yung oil from the skin. Yan. Then we'll just add some salt. Not too much, just for the taste later on. And then yan. You see it guys, mag-extract na yung oil niya. So mix lang. I think this recipe is going to take like 45 minutes. Yan, dagdag tayong bay leaves. Just to add some flavor and the peppercorns. Tsaka mawala na rin yung lansa niya. Mabawasan, hindi siya mawala, mabawasan lang. And then simmer. Yan. Check your skin guys once in a while. So make sure na hindi siya mag-stick sa baba. And then yan. Just make sure na siya ma-extract siya mabuti. So if babagalan kayo, pwede kayong magdagdag ng oil, any oil, sunflower oil, vegetable oil, or any tasteless oil. Pwede nyo i-add dito sa chicken skin. Ayan. Siya. Okay na siya. Yan, strain lang natin siya guys. Strain, drip natin yung oil. And then let it rest. Lumamig lang ng konti. Tsaka para mag-crispy siya lalo. Yan, tapos na yan. Pahinga lang natin konti. And then last natin yung achete. Last natin yung achete. Yan, that's our chicken skin. And here's our achete. Just pour it on the pot. Yan. And then simmer lang. Just let it release the flavor and the color. Yan. Huwag nyo siyang tostahin ha. Yung low fire lang. So here's our chicken skin. Yan. High blood dyan. Bagsak ka dyan. Buat tepo ka dyan. Daan-daan lang po sa chicken skin. If you want naman na mabawasan palaling oil niya, pwede siyang i-done sa oven. Then lagyan siya ng tissue sa baba para i-absorb ng tissue yung mantika. Then here's our achete oil, chicken oil. So guys, yan na. Tapos na. Check natin yung skin. Ito yung tagang crispy. Wow! Oh my gulay! Isa pa. Last na lang. So these are the guys from the chicken oil. Nalipat ko na siya sa container. Isa lang yung tira. So ito na yung chicken oil natin. You can use it on rice, chicken basting, same ang inasal. Yan na yan mga sir. Sige po. Ciao.